Sa China na bagsakan ng malaking pader. Ano na kaya ang nangyari sa babae? Atin pong alamin yan sa mga balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. planong daluhan ng United Nations General Assembly sa Setyembre. PhilHealth may handog na benepisyo sa mga miyembro nito. Russian President Vladimir Putin gumamit umano ng body double sa Alaska Summit. US President Donald Trump tiniyak ang seguridad sa Ukraine. At anak ng Crown Princess ng Norway haharap sa patong-patong na kaso. Daluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang United Nations General Assembly o UNGA sa Setyembre. Ayon po yan kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez. Ayon sa Philippine Envoy, layunin ng pagdalo ni PBBM sa UNGA ay para maisulong ang non-permanent seat ng Pilipinas sa United Nations Security Council. Tuwing Setyembre, karaniwang bumabiyahe ang mga world leaders patungo sa New York para daluhan ang pagsisimula ng taunang UNGA. Kada UNGA may sari-sariling tema kung saan dito nila tatalakayin ang mga nakahanay ng mga agenda para sa naturang pagpupulong. Taong 2023 at 2024, hindi dinaluhan ni PBBM ang UNGA kung saan si dating Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang naging kinatawan ng Pangulo para sa General Assembly. Sa kabila nito, wala pang kumpirmasyon ng Presidential Communications Office o PCO kung dadalo nga ang Pangulo sa UNGA. At simula po August 21, 2025, libre na po ang ilang outpatient medicines sa mga miyembro ng PhilHealth. Sa ilalim po yan ang Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment o Gamot program. Ayon sa PhilHealth, maaaring ma-access ang programa sa pamamagitan ng eGov-PH app o kaya naman sa mga local PhilHealth offices. Kailangan ng mga benepisyaryo na magpamiyembro sa mga health facilities na accredited ng PhilHealth para sa Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP. Sa ilalim ng YAKAP, libre ang konsulta, laboratory and diagnostic test at maging cancer screen test. Kapag nagpakonsulta, maaari ring mabigyan ng libreng gamot. Ang reseta pong matatanggap ay ipapakita naman ng mga benepisyaryo sa mga gamot facilities na makikita niyo po sa inyong mga screen. Samantala, libre lamang ang mga gamot sa 75 mga outpatient medicines katulad ng gamot sa asthma, diabetes at iba pa. Habang nasa 20,000 pesos ang halaga ng gamot na maa-avail ng benepisyaryo kada taon. Balik bansa na po ang 39 sa 40 mga overseas Filipino workers mula sa Nigeria. Batay sa record, ang mga ito ay pawang mga biktima ng human trafficking at pinagtrabaho sa cryptocurrency at love scam hub sa Lagos, Nigeria. Makaraang mahawakan ng Department of Migrant Workers o DMW ang kanilang release papers mula sa Lagos Immigration Facility. Agad nang napauwi ang mga Pilipino, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang sinakyan ng mga OFW na Qatar Airways Flight QR932. Samantala, hindi naman nakasama ang isang OFW na kapanganganak lamang at nasa kustodiya pa rin ng Nigerian authorities. Paliwanag ng Nigerian authorities, dapat ay makarecover muna ang babaeng OFW mula sa kanyang pagsilang ng babaeng sanggol bago pauwiin sa Pilipinas. Ang mga nasabing OFW ay naaresto ng ikasa ng Nigerian government ang pagsalakay laban sa cryptocurrency and love scam operations. Aminado ang Department of Public Works and Highways o DPWH na mayroong ghost flood control projects sa ilang lugar sa Bulacan.
Sa pag-iimbestiga ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga maanumalyang flood control projects, kinuwestiyon ni Senator Jinggoy Estrada si DPWH Secretary Manuel Bunoan patungkol sa mga ghost projects umano sa Kalumpit, Malolos at Hagonoy na siyang kinumpirma naman ni Bunoan. Ayon kay Estrada, ang Wawaw Builders na contractor sa likod ng mga ghost projects sa Bulacan ay isa po sa 15 firms sa listahan na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang listahang ito ay naglalaman ng 15 contractors na tumanggap ng 20% ng flood control projects na nagkakahalaga ng 100 billion pesos. Sinabi naman ni Bunoan na maglalabas ang DPWH ng financial and physical report sa loob ng isang linggo. Sisimulan na ng Commission on Elections o COMELEC sa August 24 ang pag-iimprenta sa mga balota para sa Bangsamoro parliamentary polls. Target ng poll body na maimprenta ang nasa higit 2 milyong official ballots para sa naturang eleksyon. Naihanda na rin nila ang ibang mga kakailanganin katulad ng local source code. Naging matagumpay rin ang pagsasagawa nila ng field testing at mock elections. Sa ngayon, kailangan na lamang sanayin ng COMELEC ang mga magsisilbing electoral boards at maisapinal ang deployment para sa BARMM polls. At lumakas naman po ang piso kontra dolyar ng Amerika sa ikalawang araw ng foreign exchange ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas o Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan ngayong araw sa 57.0610 pesos kada isang dolyar ng Estados Unidos. Mas malakas po ito ng 8 centavos kumpara sa palitan kahapon na 57.1450 pesos ang halaga ng isang US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.2969 pesos, habang ang Singapore dollar naman ay 44.4366 pesos. 15.2073 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 15.5357 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Umarangkada ngayong araw ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Epektibo alas 6 ng umaga dito sa Pilipinas, 60 sentimos ang idinagdag sa presyo sa kada litro ng gasolina, habang nagpatupad naman ang tapyas presyo sa diesel na 80 sentimos at 90 sentimos naman sa kerosene o gaas. Sa paliwanag ni Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang mixed price adjustment sa petrolyo ay epekto ng mataas na supply ng langis sa world market. Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility o PAR si Bagyong HUANING. Sa 4 p.m. bulletin ng PAGASA, binabantayan nito ang low pressure area naman o LPA na nasa 1,520 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Nasa labas po yan ng PAR. Mayroon namang katamtamang tsansa na magiging isang tropical depression o maging bagyo sa loob ng 24 oras ang naturang LPA. Susunod, Russian President Vladimir Putin gumamit umano ng body double sa Alaska Summit. US President Donald Trump bukas sa pagpapadala ng sundalo sa Ukraine. At ceasefire deal sa pagitan ng Ukraine at Russia nalalapit na nga ba? Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Gets better. Runners, listen up! Be one of the first 1,000 to arrive on site at the Net25 Family Fun Run 2025 and receive a free Pure Gold Loot Bag. Yep, that's right. First come, first serve. So come early, secure your spot, and grab your goodies. Happening on August 23 at the Philippine Arena Complex. Scan the QR code to register now.
Ang bawat pagkain siguradong may kwento, lalo na ang mga ipinamana pa at inabot na ng dekada-dekada. Namnamin ang lasa ng mga pagkaing may nakabubusog na kwento. Isa-serve na ang Savoring Stories sa LTE. Love, Tony Pet and Everything. Monday to Friday, 7 a.m. sa Net 25. Hey, netizens! Get ready to run and win at the Net25 Family Fun Run 2025. Happening this August 23 at the Philippine Arena Complex. Compete in the 5-kilometer or 10-kilometer race and get a chance to win cash prizes. 10-kilometer top finishers, male and female. Third, 2,000 pesos. Second, 3,000 pesos. First, 5,000 pesos. 5-kilometer top finishers, male and female. Third, 1,000 pesos. Second, 2,000 pesos. First, 3,000 pesos. Don't miss your chance to race and take home the prize. Scan the QR code to register now. Iginiit ng Taiwan Foreign Ministry na kailangang palakasin ng bansa ang sarili nitong seguridad matapos ang pahayag ni dating o ni US President Donald Trump na hindi sasalakayin ng China ang bansa habang siya ang nakaupong Pangulo ng Estados Unidos. 外交部一直密切关注美中的高层互动，也将持续和在印太地区具重大利益的国家共同致力维护台海的和平、稳定以及繁荣。另外，台湾的安全必须要靠自己努力得来，所以我国也一直持续致力提升自我防卫的能力以及韧性，而我国也会持续的积极努力去做。 Binigyang diin ni Ministry spokesperson Xiao Guangwei na patuloy nilang pinatitibay ang kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili nito laban sa anumang banta. Ipinaalala rin na bagaman Amerika ang pangunahing supplier ng armas ng Taiwan kahit na wala silang formal defense treaty at nananatili ang strategic ambiguity. Nanindigan naman ng China na ang usapin sa Taiwan ay isang internal matter at hindi dapat panghimasukan ng ibang bansa. Binalangkas ng Taiwan ang mas matibay na estratehiya sa seguridad upang matiyak na mananatili itong matatag kahit walang garantiya ng direktang tulong pandepensa mula sa Amerika. 当前的印太地区，其实地缘政治面临了严峻的挑战，特别是近年中国屡屡挑战以规则为基础的国际秩序，而且严重的破坏了民主、自由、人权、法治，甚至于是公平贸易。而这也让国际社会有所警觉。目前有越来越多的国家以军舰通过台海的方式，这些实际的行动来强调台湾海峡是国际水域。 展现出对印太地区安全稳定的重视。 Nangako po ang China na tutulungan nila ang India pagdating sa pagmimina ng rare earth minerals. Sa pagbisita ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa India, nakausap nito si Indian National Security Advisor Ajit Doval. Nangako si Wang kay Indian Foreign Minister Subramanyam Jaishankar na tutulong ang China upang matugunan ang mga pangangailangan ng India pagdating sa fertilizers, rare earth minerals at maging sa tunnel boring machines. Ang India ay panglima sa may pinakamalalaking earth reserves sa buong mundo, subalit walang sariling magnet production at nakaasa lamang ito sa imported magnets na kadalasan ay galing sa China. Nanawagan si North Korean leader Kim Jong-Un ng dagliang pagpapalawak ng nuclearization. 김정은 동지께서는 이미 강조하였지만 우리 국가가 직면한 안전 환경은 날로 심각해지고 있으며 조성된 정세는 우리로 하여금 현존 군사理論과 실천에서의 획기적이고도 급속한 변화와 핵무장화의 급진적인 확대를 요하고 있다고 말씀하셨습니다.
Kasabay ito ng taunang military exercise ng South Korea at Estados Unidos na tinawag naman ni Kim na most hostile and confrontational. Ginawa ni Kim ang pahayag matapos bumisita sa bagong barkong pandigma ng Pyongyang na Choihyun noong unang araw ng Ulchi Freedom Shield exercises. Sinabi pa ni Kim na ang mga military exercise ay malinaw na indikasyon umano ng pagiging agresibo ng Amerika at South Korea laban sa North Korea at iginiit niya na kailangang tumugon ng kanyang bansa sa pamamagitan ng mas pinabilis at pinalawak na nuclear program. 미국과 한국의 합동군사 연습은 조선민주주의인민공화국의 가장 적대적이며 대결적이려는 자기들의 의사를 숨김없이 보여주는 뚜렷한 입장 표명으로 된다고 낙인하시면서 Tumugon naman si South Korean Unification Ministry na sinabing ang military drills ay pawang defensive lamang at walang intensyong magsimula ng tensyon sa rehiyon. 우선 서북도서 해상사격 훈련 중지에 대해서는 검토한 바는 없습니다. 그리고 군사합의 관련해서 말씀하셨는데 지금 현재로서는 제가 구체적으로 드릴 말씀은 없고 국방부는 정부의 한반도 평화 구축 노력을 뒷받침하기 위해서 군사 대비 태세를 유지하는 가운데 Kasabay Maging sa pagngiti nito na hindi tugma sa tunay na larawan umano ng Russian President. Ayon sa conspiracy theorists, ang pinadala sa Alaska Summit noong nakaraang linggo ay ang body double ni Putin na si Jovial Putin o ang masayahing double umano nito. Dagdag pa nila ito rin ang body double na pinadala ng Russia sa pagbisita nito sa North Korea. Hindi rin umano nagaya ng double ang signature walk ni Putin o Gunslinger Gate na laging malapit sa baywang nito ang kanyang kanang kamay dulot ng Soviet Security Service training kung saan ginagamit itong paraan upang mas madaling bubunot ng baril kapag kinakailangan. Wala namang komento ang Kremlin patungkol dito. Hindi sinasantabi ni US President Donald Trump ang pagpapadala ng kanilang mga tropang sundalo sa Ukraine para maipatupad ang anumang peace deal sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon sa US President, tatalakayin niyang naturang usapin kasama ang European leaders kabilang sa United Kingdom Prime Minister Keir Starmer. Anya, kapwa makikibahagi ang Europa at Estados Unidos sa pagpapalakas ng seguridad ng post-war Ukraine. Pagdating sa pagbibigay ng security guarantees para sa Kiev, sinabi ni Trump na maraming tulong ang ibibigay pagdating sa seguridad sa anumang post-war settlement, subalit iginiit niya na ang Europa ang magsisilbing first line of defense ng bansa, kaakibat ng tulong mula sa Amerika. I think that the European nations are going to take a lot of the burden. We're going to help them, and we're going to make it very secure. We also need to discuss the possible exchanges of territory, taking into consideration the current line of contact. All of us would obviously prefer an immediate ceasefire while we work on a lasting peace, and maybe something like that could happen. As of this moment, it's not happening, but I believe a peace agreement at the end of all of this is something that's very attainable, and it can be done in the near future, and we will come to a resolution today, I think, on almost everything, including probably the security. Sa isang press briefing naman sa labas ng White House, kinumpirma ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na inialok nito na bumili ng nagkakahalaga ng $90 billion na mga armas mula sa US, bagamat nakatakda pang isa formal ang naturang kasunduan bilang bahagi ng security guarantees na kanilang napag-usapan ni Trump kasama ang Coalition of the Willing. Tatrabahuin anya nila mga detalye kaugnay sa security guarantees sa mga susunod na araw. Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на $90
мільярдів доларів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші компанії будуть мати гроші на виробництво і на збільшення виробництва. Важливо. Лондону. Samantala, matapos ang pagpupulong sa pagitan ni Trump at Zelensky kasama ng mga EU leaders, susunod na paplanuhin naman ni Trump ang peace summit sa pagitan ni Zelensky at Russian President Vladimir Putin na susundan naman ang trilateral meeting. Well, thank you for all of the wonderful things that took place today. We've had a very successful day thus far. Important discussions as we work to end the killing and stop the war in Ukraine. We're all working for the same goal, very simple goal. We want to stop the killing, get this settled. I've just had the honor of being with President Zelensky and all of the discussions that we've had. We covered a lot of territory, and I spoke indirectly with President Putin today. We're going to call President Putin right after this meeting. I'm sure we're going to have a solid meeting, good meeting, maybe a great meeting, and we're going to try and work out a trilat after that and see if we can get it finished. Kanselado na ang pagbisita ng US trade delegation sa New Delhi, India at dahil po diyan, lalong lumabo ang bilateral trade deal sa pagitan ng dalawang bansa. Alamin natin ang mga detalye ng balita niyan mula kay Raisa Mangilit. Kanselado ang pagbisita ng Washington Trade Delegate sa New Delhi, India na nakatakda sanang ganapin sa August 25 to 29 na yung taon. Dahil dito, sinasabing lumabo na naman ang schedule o timeline ng mga pag-uusap. Ayon sa Indian officials kung saan-saang channel na ginagawa ang mga negosasyon, kabilang ang mga formal na trade teams, ministerial level talks, diplomatic outreach, pati na industry engagement. Mula noong Abril, uminit ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa nang ipakilala ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump ang tinatawag nitong reciprocal tariff policy. Kahit na nagpahayag ng optimismo si Trump sa isang speedy deal sa India, mabilis na nawala ito nang magkambagaan ang dalawang partido dahil sa tariffs at non-tariff barriers. Noong 30 ng Hulyo, nagpataw ng 25% tariff ang US sa Indian exports. Nagsimula ito noong 1 ng Agosto. Pagkatapos ng isang linggo, lumagda si Trump ng isa pang executive order para sa karagdagang 25% tariff dahil umano sa pag-import ng India ng Russian oil. Sa kabuuan, nasa 50% na ang taripang binabayaran ng India sa mga produkto nito papasok ng US, pinakamataas sa kahit sinong trade partner ng bansa. Samantala, mukhang hindi na naman nagpapressure si Indian Prime Minister Narendra Modi. Sa kanyang Independence Day speech noong Biyernes, nangako siya na hindi ikokompromiso ang interes ng bansa. Binigyang diin nito ang pangakong proteksyon sa mga magsaka, mangingisda at manggagawa laban sa mga tuntuning mapanakit. Raisa Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Anumang oras ay posibleng muling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Iran at Israel. Yan ang babala ni Iranian First Vice President Mohammad Reza Aref matapos niyang sabihin na kailangang maghanda ang Tehran sa bawat sandali para sa salpukang magaganap. Binigyan din ni Aref na wala namang napagkasundo ang formal na ceasefire ang Iran at Israel, kundi isang cessation of hostilities o suspension lamang ng labanan. Malimit banggitin ng mga opisyal ng Iran na ayaw nitong makipagdigma. Ngunit hindi nila isinasantabi ang alinmang komprontasyon sa Middle East. Tinanggap na ng militanteng grupong Hamas ang ceasefire deal sa tulong ng Qatar at ng Egypt. Pinangunahan ni Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi at Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani ang panawagan para sa isang ceasefire deal, gayon din ang pagkontra sa pagsakop ng Gaza Strip. استلمنا رد كما قلنا من حركة حماس، بالنسبة لنا رد إيجابي جدا ويمثل حقيقة صورة شبه متطابقة لما تم الموافقة عليه مسبقا من الطرف الإسرائيلي، ولكننا ما زلنا طبعا بانتظار رد الطرف الإسرائيلي على هذا المقترح أو على الرد على هذا المقترح الذي وصلنا.
وما يمكن التأكيد عليه أيها الزملاء أن نحن الآن لسنا فقط كما نقول دائما في لحظة محورية وفي لحظة حاسمة وما إلى ذلك. نحن الآن في لحظة إنسانية فارقة. إن لم نصل إلى اتفاق الآن فنحن أمام كارثة إنسانية ستجعل الكوارث التي سبقتها يعني تتقزم أمامها. النار طويل الأمد Ayon sa mga ulat, sumang-ayon ang Hamas sa isang 60-day truce kasabay ng pagpapalaya sa 50% ng kanilang bihag na Israelis. Kasabay nito ay pakakawalan din ng Israel ang hindi naman kumpirmadong bilang ng mga bihag na Palestinians. Ayon pa sa sources, ang nasabing ceasefire deals ay maglalatag ng panibagong pagkakataon sa dalawang panig upang matapos ng permanente ang kasalukuyang digmaan na kumitil sa buhay na mahigit 62,000 na mga sibilyan simula pa noong October 2023 ayon po yan sa Gaza Health Authorities. Matatanda ang tuto ng Hamas sa plano ng Israel na relocation plan, bunsod ang gagawin itong pagsakop sa Gaza Strip. Ipinahayag ni US President Donald Trump ang gagawing paghahanda ng Estados Unidos upang tiyakin ang seguridad ng Ukraine ukol sa napag-usapang kasunduan sa kapayapaan. There'll be a lot of help. When it comes to security, there's going to be a lot of help. It's going to be good. They are first line of defense because they're there. They're Europe. But we're going to help them out also. We'll be involved. And this is a part, I think, it's not a part for the war and to defend us. It also will be a part for security guarantees, to strengthen our army, to rearm Ukrainian army. This is very, very important. And it depends how much money we need to rearm. For example, the question of air defense, we spoke about it with President Trump, and I'm happy that we have now bilateral decisions and we work on it with production, American production. Nobody in Europe has so many air defense like Patriots, for example. We need it very much, and this is also about defending. Nagpahayag naman ng kagalakan si British Prime Minister Keir Starmer sa narating ng kanilang pag-uusap kasama ang dalawang lider kung saan ipinaigting ang maayos na kasunduan ukol sa pagpapatibay ng seguridad. I really feel that we can, I think, with the right approach this afternoon, make real progress, particularly on the security guarantees, and your indication of security guarantees of some sort of Article 5 style guarantees fits with what we've been doing with the Coalition of the Willing, which we started some months ago, bringing countries together and showing that we were prepared to step up to the plate when it came to security. With you coming alongside, the US alongside what we've already developed, I think we could take a really important step forward today. A historic step, actually, could come out of this meeting in terms of security for Ukraine and security in Europe. Ipinahayag naman ng Kremlin na bukas sila sa ideya ng direktang pag-uusap sa pagitan ng mga kinatawan ng Russia at Ukraine. Sa sidelines ng pulong ng mga European leaders sa White House, narinig sa mikropono ang pag-uusap ni President Trump at French President Emmanuel Macron na may pagnanais silang magkaroon ng deal sina Trump at Putin. Yeah, to set up a trilateral. Yeah. and where do you want to I think he wants to make it. I think he wants to make a deal for me. You understand that? As crazy as it sounds. Here, sit down. Sit down, everybody. Okay. I think we'll let the press come in for a minute. Waiting for the off. Please. Thank you. Gayunpaman, pananatilihin pa rin ni Trump at Putin ang maayos na koordinasyon upang matugunan ang international at bilateral agendas. Kasabay ng pag-giit sa pinaplanong trilateral talks, nananatili ang papel ng kasunduan ukol sa tigil putukan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ilang araw matapos ang summit ni US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin sa Alaska, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky naman ang bumisita sa Washington, D.C. Nag-usap sina Trump at Zelensky na sinundan na multilateral meeting kasama ang European leaders. Narito po ang detalye ng balita niya mula kay Rosel Feria. Bago makipag-usap si Pangulong Donald Trump kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, humarap muna siya sa press at sinabing naniniwala na gusto nang tapusin ni Pangulong Vladimir Putin ang Ukraine-Russia conflict.
Sinabi rin ni Trump na makikipagtulungan siya sa lahat ng partido para mapanatili ang kapayapaan. Umuusad naman anya ang usapan para sa pagsasaayos ng krisis sa Ukraine. Ayon pa kay Trump, maibibigay ang security guarantees na hinihingi ng Ukraine. Plano rin niyang tawagan si Putin pagkatapos ng pulong nila ni Zelensky. At kung maayos ang lahat, magkakaroon sila ng trilateral meeting. Sinabi naman ni Zelensky na suportado niya ang pagtatapos ng labanan sa diplomatikong pamamaraan at handa siyang makipagpulong kasama ng US at Russia. Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Pagkatapos ng closed-door meeting ni Trump at Zelensky, nagsagawa naman sila ng multilateral meeting kasama ang European leaders na nasa White House rin. Kasama sa meeting sina NATO Secretary General Mark Rutte, European Commission President Ursula von der Leyen, British Prime Minister Keir Starmer, Italian Prime Minister Giorgia Meloni, Finnish President Alexander Stubb, German Chancellor Friedrich Merz, at French President Emmanuel Macron. Lahat sila ay pabor sa agarang pagtatapos ng laban ng Russia at Ukraine nang hindi kinokompromiso ang pangmatagalang seguridad ng Kiev. Die Frage, wer sich an den Sicherheitsgarantien in welchem Umfang beteiligt, müssen wir zwischen den europäischen Partnern und mit der amerikanischen Regierung natürlich besprechen. Völlig klar ist, dass ganz Europa sich daran beteiligen sollte. Es geht ja hier nicht nur um das Territorium der Ukraine, es geht um die politische Ordnung Europas. Den dritten Aspekt, den ich ansprechen möchte, der Ukraine, und darüber ist auch heute nicht gesprochen worden, dürfen keine Gebietsabtretungen aufgezwungen werden. Die russische Forderung, Kiew möge die freien Teile des Donbass aufgeben, entspricht nur, um es einmal von den Dimensionen deutlich zu machen, in der Dimension dem Vorschlag, als wenn die USA auf Florida verzichten müssten. Ein souveräner Staat kann sowas nicht so einfach einmal entscheiden. Das ist eine Entscheidung, die muss die Ukraine im Laufe der Verhandlungen selbst treffen. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Bagaman malabong makausad sa Kongreso, nagmungkahi ng batas ang House at Senate Democrats laban sa pagkontrol ni Pangulong Donald Trump sa Police Department ng Washington, D.C. Narito ang report mula kay Net25 correspondent Anna Cui. Layon ng lehislasyon na iminungkahi ng Democrats sa Kongreso ang pagwawakas ng state of emergency na idineklara ni Pangulong Donald Trump noong Lunes ukol sa lagay ng seguridad sa kabiserang Washington, D.C. Dahil sa deklarasyon ng Pangulo noong Lunes, kontrolado na nito ngayon ang Washington Police Department. Sa ilalim ng Home Rule Act ng District of Columbia, maaaring utusan ng Pangulo ang mayor ng DC na ibigay pansamantala ang pagkontrol sa kapulisan. Subalit maaaring bawiin ng Kongreso ang autoridad na ito. Kung kaya't noong Biyernes, sinubukan ng Democratic minority na magsulong ng isang mungkahing batas na bawiin ang deklarasyon ng Pangulo pati na ang pag-federalize nito ng Washington DC Police. Batay sa mga resolusyon, lumabis sina Trump at Attorney General Pam Bondi sa sakop ng kanilang kapangyarihan sa ilalim ng Home Rule Act. Naglahad din ng estadistika ang Democrats na nagsasaad na ang mararahas na krimen sa distrito ay nasa pinakamababang antas nito sa nakaraang 30 taon. Patotooan nila ito na walang nagaganap na emergency na kailangang aksyonan ng Pangulo. Sa Home Rule Act na pinagtibay noong December 1973, pinagkalooban ng DC ng limitadong antas ng self-government. Ngunit walang kapangyarihan ng lungsod na bumoto sa Kongreso. At dahil sa kontrolado ng Republicans ang mayorya ng Kongreso, maliit ang oportunidad na umusad ang mungkahing batas na ito ng Democrats. Noong Biyernes din, nagsampa ng kaso ang Attorney General ng DC laban sa pagkontrol ng Pangulo sa Washington Police Department. Ang mga pangyayaring ito ay bahagi ng lumalawak na kampanya laban sa pag-take over ng Pangulo sa kabisera ng bansa na may 700,000 mga residente. Anna Cui, Las Vegas, Nevada, para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Susunod, anak ng Crown Princess ng Norway nahaharap sa patong-patong na kaso. Air Canada at Flight Attendants Union nagkasundo sa isang strike-ending deal. At Wonder Woman star Gal Gadot bumisita sa Hostages Square. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Patay naman ang isang babae sa Zhongshan, Guangdong Province sa China matapos itong mabagsakan ng malaking pader. Sa video, makikitang tumawid sa kordon ang biktima para magtapon lamang ng basura. Makaraan ang ilang sandali ay biglang tumumba ang pader. At dahil sa mabilis na pangyayari ay hindi na nakaiwas ang babae mula sa trahedya. Iniimbestigahan na ng pulisya ang sanhi ng insidente. Kumakalat sa social media ngayon ang isang video ng umaapoy na truck na minamaneho papalayo sa gasolinahan sa Al Dadwadmi, Riyadh, Saudi Arabia. Kinilalang nagmaneho ng truck na si Maher Afad Al-Dalbahi na nagpakita ng kabayanihan nang lusubin ang nasusunog na truck na may kargang dayami o pagkain ng hayop. Napadaan lamang si Al-Dalbahi sa lugar kung saan nangyari ang insidente nang mapansin niyang walang driver ang naturang truck kaya hindi na ito nagdalawang isip na rumesponde upang maiwasan ang mas malaking pagsabog at mailigtas ang buhay ng maraming tao. Batay sa pahayagan ng Saudi Gazette, sinabi ng kanyang kamag-anak na nagtamo ng first and second degree burns ang lalaki sa kanyang mukha, ulo, braso at paa. Patuloy naman itong nagpapagaling sa King Saud Medical City sa Riyadh. Umani naman ang papuri si Al-Dalbahi mula sa mga netizens dahil sa ipinamalas niyang katapangan. Sapol naman sa CCTV ang pagsabog ng gulong ng truck na tumama sa isang lalaki. At sa tindi po ng tama, tumila po ng lalaki hanggang mawalan ito ng malay. Damay rin sa insidente ang isa pang binata na nakaupo sa tabi nito na ayon sa pagsusuri ay hindi napuruhan at mabilis ito nakabangon upang tingnan ang kalagayan ng kasamahan. Ayon sa datos, ang mga gulong ng truck ang may matataas sa pressure ng hangin kumpara sa mga karaniwang sasakyan. Ang shockwave mula sa malapitang pagsabog ay direkta namang tumama sa katawan ng tao na maaaring ikamatay kagaya po ng fractures, internal organ rupture at brain damage. Kaya paalala naman sa mga drivers na iwasan ang matagal na pagmamaneho sa tabi ng mga truck upang maiwasan ang pinsalang makapagdudulot ng pagsabog sa mga gulong. Kinakailangan ding sundin na mabuti ang pamantayan sa paggamit ng pressure limiting inflation equipment at panatilihing malayo sa harapan ang gulong. Rape, domestic violence at assault, ilan lamang yan sa mga kasong kakaharapin ng anak ng Norwegian princess na si Marius Høiby. Det er i dag tatt ut tiltalebeslutning mot Marius Borg Høiby.
Han tiltalt for 4 voldtekter, for mishandling i nære relasjoner mot en tidligere samboer. Og overfor en annen tidligere samboer han tiltalt for flere voldshandlinger, fredskrenkelser, skadeverk og brudd på besøksforbud. Og han også tiltalt for å ha filmet underlivet til en rekke kvinner uten deres viten eller samtykke. Nauna ng pinabulaanan ni Hoy B ang mga seryosong alegasyon, ngunit kinatigan pa rin ng korte ang mga salaysay at ebidensyang nilatag sa loob ng halos 1 taong investigasyon. Ayon sa palasyo, korte na ang bahala sa kaso hanggang sa makaabot ito sa kanilang pinal na desisyon. Walang anumang royal title at labas din sa throne succession si Hoy B. Kinasuhan na ng 32 criminal charges si Hoy B nitong Lunes. Ilan rito ay 1 count of rape with sexual intercourse and 3 counts of rape without intercourse. Ayon pa sa persekusyon, ilan sa kanyang mga krimen ay nirecord niya sa kanyang cellphone. 4 na araw na nakipagpulong ang healthcare delegation ng Pilipinas sa health officials ng Papua New Guinea. Ito ay upang magpalitan sila ng kaalamang medikal at bumuo ng kooperasyon sa ikasusulong ng sistema ng kalusugan sa dalawang bansa. Narito po ang report ni Net25 correspondent Eco Hortaleza Quinola. Dumayo ang mga kinatawan ng Pilipinas sa Papua New Guinea upang formal na ipakilala ang kakayahan at serbisyong maibibigay ng mga ito sa larangan ng dental, medical at surgical procedures. Pinangunahan ni Dr. Paulo Benito Tugban ang mga delegado ng Pilipinas. Dagdag dito, ipinanood din sa mga dumalo ng programa ang isang presentation ukol sa turismo ng Pilipinas. Sana magkaroon tayo ng draft memorandum of cooperation between the two countries on the field of medical tourism. And we will also provide them in return ng mga perks tulad ng sa airlines, tulad ng sa hospitals, tulad ng sa immigration, preferential green lanes. Nanguna sa panel discussions si Committee Chairman ng Special Parliamentary on Health Matters Honorable Robert Naguri at Papua New Guinea health officials. Kabilang sa mga paksang tinalakay ang public and private health systems at understanding gayon din ang addressing health system gaps sa Papua New Guinea. Ayon kay Naguri, inihahanda na rin ang isang memorandum of understanding na ipapadala sa Pilipinas upang mapag-aralan at masuri ito. We are creating a dialogue, a relationship where whatever specialist medical care that we can't get within Papua New Guinea, we're trying to reach out to Philippines, where they have some of the world-class, world-standard medical facilities in Philippines, in Manila especially. Ayon kay Philippine Ambassador to Papua New Guinea Edgar Thomas Auxilian, ang tambalan ng dalawang bansa ukol sa kalusugan ay simbolo ng pagkakaibigan ng mga ito. Binati rin ni Prime Minister James Marape ang Philippine delegates at mga opisyales ng Special Parliamentary on Health Matters. Dinalaw ng medical tourism delegates ang mga ospital sa kabisera ng bansa at nagbahagi ng kanilang mga opinyon at suhestyon para lalong mapataas ang uri ng kailangang healthcare knowledge. Nagtapos ang 4 na araw ng pagbisita sa isang salo-salo at pagbibigay ng mga produktong gawa sa Papua New Guinea. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eco Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naobserbahan naman ng ilang analysts na mas maayos ang kilabasan ng katatapos na paghaharap ni US President Donald Trump at ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky noong Lunes sa Washington. Kumpara po ito sa unang meeting ng dalawang leaders sa White House noong Pebrero. Thomas eye likeness for the report. Monday's hastily arranged White House summit came days after Trump met with Russian President Vladimir Putin in Alaska. Before the talks began, the participants appeared at a news conference where they gushed over Trump's efforts to bring about peace in the Russian-Ukraine war. That set the stage for a positive meeting. A session later in the day in the Oval Office between Trump and Zelensky contrasted with the one in February where Trump berated the Ukrainian president. Zelensky termed the get-together as his best meeting yet with Trump.
International political analyst Sergei Radchenko says Trump went out of his way to be nice to Zelensky because he wants credit for any peace deal. I don't think he has any great appreciation for President Zelensky. I think it's pretty clear that their relationship is actually quite problematic and there's friction there. And he continues, by the way, to threaten Zelensky in his tweets on Truth Social. But I think for the sake of getting things done, he held himself back, as it were, and decided to spare us the drama in the show that we had the last time around that Zelensky turned up in the Oval Office. Maria Snegovaya of the Center for Strategic and International Studies agrees that Monday's get-together was much more cordial than the February debacle. The bar is pretty low given what we've seen in February, but indeed today's meeting between President Zelensky and President Trump seems to have gone on a far more positive note, friendlier, some jokes exchanged, and hopefully some expectation of more mutual, basically more shared ground, more ground for mutual understanding. Zelensky says he's ready for a trilateral meeting with Trump and Russian President Vladimir Putin. On social media, Trump posted that he's called Putin and begun making arrangements for a meeting that includes him and the Russian and Ukrainian presidents. He says Putin and Zelensky will have to determine the venue. Snegovaya says it remains to be seen, though, if Putin will agree to the sit-down or make any meaningful concessions. Any Russia's claims, verbal, promises of certain guarantees at this point are completely unreliable, given that the Kremlin has repeatedly violated them in the past, and Ukraine is completely right to be very skeptical about any such promises. While everyone left Monday's summit feeling optimistic, most observers feel a peace deal is far from imminent. Thomas High Likeness, PAGASA, Agila International. Trusted, connected, on point. Nakipagkasundo na ang Air Canada sa halos 10,000 mga kasapi ng Unyon ng kanilang flight attendants upang matapos na ang strike na nagdulot ng libu-libong kanseladong mga flight. Ayon sa Unyon, kasama sa tentative agreement ang pagresolba sa isang pangunahing dahilan ng strike, ang pagbabayad sa kanila kahit nakalapag lamang ang eroplano. Ayon kay Michael Rousseau, Chief Executive ng Air Canada, maaaring abuti ng 1 linggo o higit pa bago tuluyang maibalik sa regular ang schedule ng kanilang mga biyahe, kung kaya't patuloy silang humihingi ng pangunawa sa kanilang mga pasahero. Matatandaan na nagsimula ang strike noong August 16 na nakaapekto sa halos 130,000 passengers kada araw. Umani naman ang pambabatikos sa bansang China ang brand ng relo na Swatch dahil po yan sa kanilang kontrobersyal na patalastas. Makikita sa Swatch commercial ang paghila ng modelo sa magkabilang gilid ng kanyang mga mata upang makagawa ng slanted eye. Tinawag ng mga netizens ang China na isang uri ng racism laban sa mga Chino ang ginawa ng modelo. Already apologize on a long-term basis. I still think the business is going to pick up because it was not really intentional. At least it was not the intention from the brand. It was just maybe some uncareful decision made by the photographer who didn't really understand China. Nanawagan din sila na i-boycott ang Swatch. Kaagad tinanggal ang Swatch ang nasabing commercial. Nagbigay din ito ng pahayag sa Instagram at Weibo na humihingi ng paumanhin sa mga nainsulto nito. Subalit hindi ito sapat para sa mga naaapektuhang netizens. Isa po ang China sa pinakamalalaking merkado ng Swatch. Subalit bumagsak ng 11.2% ang kanilang benta sa unang 6 na buwan ngayong taon dahil sa huminang demanda sa bansa. Matatandaang nasangkot din ang ilang luxury brand sa kontrobersya ng racism sa China. Kabilang na nga rito ang Dolce & Gabbana noong taong 2018 at Dior noong 2023. Pumanaw na si Jim Lovell, isang American astronaut at commander ng Apollo 13 mission ayon sa ulat ng NASA nitong Biyernes.
Kilala ang Apollo 13 moon mission noong 1970 na halos nauwi sa trahedya, ngunit naging makasaysayan dahil sa naipakitang katatagan at pag-asa ng mga astronauts. Kasama ni Lovell sina Jack Swigert at Fred Hayes na nagtiis sa loob ng 3.5 araw habang nakipagtulungan sa mission control sa Houston upang makabuo ng solusyon para maibalik ng ligtas sa Earth ang nasirang spacecraft. Sa unang 2 araw, maayos ang takbo ng kanilang misyon, ngunit isang nakalantad na wire sa tangke ng oxygen ng command module ang nagdulot ng pagsabog na labis na nakapinsala sa spacecraft. Naganap ang Apollo 13 mission 9 na buwan matapos maging kauna-unahang tao si Neil Armstrong na nakalakad sa buwan nang gawin niya ang One Giant Leap for Mankind sa Apollo 11 mission noong July 20, 1969. Nakoronahan na ang PLDT high-speed hitters bilang kauna-unahang kampiyon ng pre-season ng Premier Volleyball League on Tour sa SM Mall of Asia Arena. Tinalo ng PLDT ang Cherry Tigo crossover sa paghaharap nila sa 5-set thriller para makuha ang gold finish. Naging flawless din ang run ng koponan matapos masweep ang buong liga na may 8-0 record. Naitala ng PLDT ang makasaysayang panalo na ito bilang kanilang unang finals appearance at unang championship sa kasaysayan ng PBL. Nagpakitang gilas si Mecca Reyes na kinilala bilang finals MVP sa kanyang kontribusyon na 20 points kung saan 7 rito ay kill blocks. Top scorer naman ng koponan si Savvy Davison na pumuntos ng 23 points para maipanalo ang laban. Tumanggap naman si Majoy Baron ang kanyang ikatlong Best Middle Award matapos manguna sa rank the Best Blocker sa liga. Habang si Kath Arado naman po ay nakuha ang kanyang ika-4 na Best Libero Award matapos maging top digger at the receiver ng conference. Susunod kaagad ngayong Huwebes ang PVL Invitational Conference kung saan kasali ang 4 na semifinalists mula sa torneo at 2 guest teams mula sa Japan na Kurashiki Blaze at Kobe Shinwa University. Kasabay ng kanyang pag-recover mula sa kanyang shoulder injury, naghahanda rin ang Filipino tennis phenom na si Alex Ayala para sa kanyang US at Sao Paulo Open debut. Kasalukuyang nag-iensayo si Ayala sa Rafael Nadal Academy sa Mallorca, Spain para sa kanyang paghahanda sa mga nasabing torneo. Matapos ang kanyang pagkabigo sa Monterrey Open sa Mexico at Cincinnati Open naman sa Ohio, unti-unti nang bumabangon si Ayala upang maabot ang kanyang pangarap at magpatuloy sa kanyang larangan. Nakatutok din siya sa kanyang pagbawi para makamit ang kanyang Grand Slam title. Magaganap ang kanyang US Open debut sa August 24 sa USTA Billie Jean King National Tennis Center sa Flushing Meadows, New York City. Pagkatapos nito, nakatakda naman siyang lumahok para sa kanyang unang pagtatanghal sa Sao Paulo Open sa Brazil. Gaganapin ang torneo sa September 8 sa Parque Villalobos. Bumisita si Wonder Woman star Gal Gadot sa Hostages Square, Tel Aviv para suportahan ang mga pamilya ng Israeli hostages. Isa-isang nilapitan at kinamusta ni Gal ang mga biktima. Kabilang narito si Leshay Miran Lavi, asawa ng isa sa 50 bihag ng Hamas na nasa Gaza. Kinausap din ni Gal ang dating bihag na si Yocheved Lifshitz. Nagpasalamat ang mga pamilya ng Israeli hostages sa pagsuporta at pakikiramay ni Gal. Sa ngayon, wala pa ring malinaw na kasunduan kung kailan pakakawala ng Hamas ang mga bihag nitong Israeli. Dahil dito, libo-libo katao ang lumahok sa nationwide strike sa Israel para manawagan kay Prime Minister Benjamin Netanyahu na itigil na ang digmaan. Hinikayat din nila si Netanyahu na makipag-usap sa Hamas para makauwi na sa Israel ang mga mahal nila sa buhay na bihag ng nasabing grupo. Sa kauna-unahang pagkakataon, kalahok ang Palestine sa Miss Universe 2025 na gaganapin sa Bangkok, Thailand sa Nobyembre. Ang kanilang pambato sa nasabing beauty competition ay si beauty queen Nadine. Ayon sa ulat noong linggo,
Kinumpirma ng Miss Universe Organization ang pagsali ni Ayub sa Miss Universe 2025 competition. Dagdag pa nito, malugod nilang sasalubungin ito sa entablado maging ang pagdadala ng dangal nito sa bansang Palestine. Mula sa Instagram post ni Ayub noong Huwebes, proud siyang i-announce ang kauna-unahang pagsali ng kanyang bansa sa beauty competition at magsilbing boses para sa mga Palestinian people. Itinanghal bilang Miss Palestine noong 2022 si Nadine Ayub at nilahukan ng Miss Earth 2022 sa Pilipinas. Nakapasok siya sa top 5 at nasungkit ang titulong Miss Water 2022. Isa namang nakalulungkot na balita. Pumanaw na po ang veteranong English actor na si Terence Stamp sa edad na 87 itong linggo. Ito ay kinumpirma ng kanyang pamilya. Kilala ang aktor bilang General Zod na kontrabida sa pelikulang Superman noong taong 1978, bidang si Wilson sa pelikulang The Limey noong 1999, Freddie Clegg sa The Collector noong 1965 at Sergeant Francis Frank Troy sa Far From the Madding Crowd noong 1967. Nominado rin siya sa Oscars noong 1962 bilang Best Supporting Actor sa pelikulang Billy Budd. Ayon sa kanyang pamilya, magiging inspirasyon ang mga kahangang-hangang gawa ni Stamp bilang aktor at manunulat sa maraming tao. Humihingi din sila ng pribadong sandali sa panahon ng kanilang pagluluksa. Sa ngayon ay hindi pa alam ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng aktor. Sa ibang balita, kinumpirma ng Department of National Parks sa Thailand na namataan sa pambihirang pagkakataon ng kulay purple na alimango. Kilala ang crab na ito bilang sirindhorn crab o tinatawag din na panda crab na kadalasang black and white, kaya naman tinuturing na extremely rare ang purple variation nito. Kapansin-pansin ang purple na shell nito at puting mga panipit na talaga namang hindi makikita sa ibang lugar ng basta-basta. Namamalagi lamang ang mga ito malapit sa mga sapa at kagubatan sa tuwing tag-ulan. Makikita lamang ang alimangong ito sa ilang lugar sa Thailand. Libo-libo namang salita ang naidagdag sa Cambridge Dictionary. Kabilang narito ang mga slang terms na skibidi at tradwife. Ano nga ba itong skibidi? Ang skibidi po ay pwedeng mga hulugang astig o di kaya ay pangit, depende sa konteksto. Nag-viral ang salitang ito dahil sa ilang sikat na animated video series sa YouTube. Ang tradwife naman o traditional wife ay tumutukoy sa isang ina na nagluluto, naglilinis o gumagawa ng mga tradisyonal na gawaing bahay. Kasali rin ang ilan pang Gen Alpha terms na liuk at delulu. Ayon kay Lexical Program Manager Colin McIntosh, binabago ng internet culture ang English language at ang kahanga-hanga ay ang epekto nito, kaya naman nilagay na sa Cambridge Dictionary. Nina, ikaw ba may mga Gen Alpha ka ba na terms alam? Oo naman, yung lahat na nabanggit mo, Nox. Alam ko lahat yan. Tsaka yung mga looks maxing, mga ganun, mga mugging, mga ganyan. Aba, mas marami ka pa. Skibidi toilet, mga So ano ba yung skibidi? Nagulat din ako. Kala ko skibidi is astig. Pwede rin pala siya maging pangit. Oo, contextual siya. Kumbaga neutral term lang siya kung hindi mo pa siya ginagamit. And then depende kung paano mo gagamitin yung magiging nuance nung kahulugan niya. So either or pala, extremes, ano? Parang hey, ganun. You're Marami so skibidi, eh. Akala mo astig, ayun pala. So ingat-ingat ka. Baka iba pa rin kahulugan. Correct. Sabi nga, extremely rare. Parang itong purple crab. May tanong nga ako sa iyo, Ricky. Kahit Martes pa lang yan sa akin. Eh kung ang purple naman, barnacle. Kung yung barnacle ang purple, anong tawag? Ano? Kung yung barnacle naman ang purple, ito kasi purple crab eh. Ano naman ang tawag? Ana? Barnacle. At least happy ako. Wow! Si Derek tumigil. May parang gusto magdabog ka ngayon. Alam mo yun, Direk Mads? Mads? Welcome back. Sabi namin, welcome back, Direk. So bukas mag-purple tayo. Abangan. Di ba? Abangan. Abangan yung kulay. Na-inspire na naman ang kulay. Ayan. So,
Nagkakatuwa lang po tayo dito. Dahil kakaiba naman talaga. Ikaw ba, Nina, sa tingin mo kinakain ba yung purple crab? Baka hindi kasi safe, Kasi diba? it's very Kahit rare pa kulay pa, diba? ube siya at mukhang masarap, diba? Oo. Mahirap na. Oo, Huwag mo na tsaka lang i-risk. tignan muna natin kung magre-reproduce ba siya. Baka Oo, naman it's one of pag-aralan, those diba? gonna be rare animals na meron tayo, di ba? Pero kakaiba yun rare crab. Parang Diba? flavored ube na agad. O, diba? Kaya ingat-ingat, hindi porke attractive yung kulay. Ibig sabihin, edible. Hintayin pa natin ang susunod na kabanata. At sa ngayon, tandaan na narito kami ni Nina upang maghatid ng balita sa anong tako ng mundo mula Lunes hanggang Biyernes. Kaya kita-kita po ulit tayo bukas. Sa ngayon, magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito pa rin po ang Mata ng Agila International Trusted Connected on Phone.